Binidyo ko na lang siya. Nakalimutan ko pa yung pin ko dito, Sunga. Lahat ng naload ko mga katipid. Kung mapapansin nyo, puro tag-20 ang mga yan. Minsan may 10. At paliwanag ko sa inyo mamaya. Etong March 3 hataw ako dito kasi 3-3 sale. Nag 50% sila. Yung 20 load is naging 10 pesos na lang. Bali 200 lahat ang nabili kong load. Nabili ko lang siya sa halagang 100. So diba, kalahati agad yung tubo ko. Sa April 4 mga katipid, sabay-sabay tayong mag-abang. Baka mag 50% ulit sila. Tayo ay mamakyaw ng load. So kung gusto nyo makarami, makahakot ng load, kailangan nyo gumamit ng tatlong cellphone. Tatlong SIM card. Magkakaiba. Ako kasi, tatlong phone gamit ko. Nanghiram ako ng dalawa dito sa bahay. Kita nyo yan? Pa-free sa akin yan ni Shopee 30 load. Salamat Shopee! So, pansinin nyo mga katipid, puro 20 niloload ko, diba? Kasi pag 50 load yung binili mo, 5 pesos lang yung matitipid mo. Pero kung dalawang 20 at isang 10 ang bibili nyong load, malaki yung matitipid nyo. Papakita ko sa inyo. Mag-math muna tayo. O diba, malaki ang matitipid natin. Pero mga katipid, may limit sila. Sa isang cellphone, 5 beses ka lang pwede mag-check out. At eto pang isa, after 10 minutes, saka lang ulit kayo pwede mag-load. Kung paano ka naman kikita, pwede nyong ibenta yung mga nahakot nyong load sa kamag-anak nyo sa kapitbahay. Ako kasi hindi ko na pinapatuhan para sa akin na sila mag-load. So ayan po yung mga nabenta kong load. Hindi ko na nalagay yung iba dyan, nagmamadali na ako. At saka nga pala mga katipid, bago kayong mag-load, kailangan may laman muna yung Shopeepay nyo. May video ako kung paano lagyan ng laman yung Shopeepay natin. Andyan na po yung link sa baba. Ito naman yung mga nagpa-load sa akin sa Globe.
Tapos eto, niload ko yung sarili ko. Reward ko sa sarili ko. So eto naman, yung daddy ko kasi lagi nagpapaload sa labas. Kaya ngayon, sa akin na lang siya nagpapaload. Ayan, Go 90 yung pinasa ko sa kanya. Yan kasi lagi yung niloload niya. Okay, hanggang dito na lang mga katipid. Bye-bye!